Oh. Hey, hey. 1, 2, 1, 2. Ayan, ay naraba kuna ya kain di pathfinder di dari kayo. Sinang taurahin ka din mga ungara. Diyaw mesit mayroon tarik ng diyaw ada ni tera. Sabsiya ni tera ba ya? Ako mayon si kanakwa ano ron. Basinda. Tis. Maya kan na meron yung tairi kiyay. Anak ko rin tairi kiyay o. Tairi kin ako narirarikim. Kami uri ako tak. Happy Sabbath. Karaba tairi kiyay yun. Tairi kiyay ako may bakon tairi kiyay kasan nako. Kasataya pa. Tirari. Nanatabes tiyaswa o. Imana sinamangarin nako nako nara. Suante meron te tairi kiyay yo o. Sinarari. Tapos kami uri irikin kami ay kikaya kante metuan rari. Nungungura yon de radio, of radio, yon Facebook, yon YouTube, apun ngai ra ke saro ko yon de tensin tay yon ngai ra ke to taka yon te pono o idarikin da yan na mi yau sare skan mi ang kami kanna beneri ni meuri de tairi ke yo ay mana sinawagin ako sa rari sa poberang tataro o yakau kira may kay tamera rikarawa koraba kwaita unde metuan nang kawakin koraban na wante wige sanna ko to wiya kasama ngaro ko na nam tabe sa yo to wiya sabsi ko to wiya ko na ronira to wiya mon na program karo ko to kina rona idi ki to wiya terate terongorong asina spawaya bukini merungiran tay ay to wiya sabsi ko to wiya panare ke pas pangara ni ko ta ki mai ke asan manevia kin tayri kai kasan na ko to wiya ronira ngai kai ni kapeni kapai ai to wiya para yara pura ndarandarani su Kristo ara wesa kameu amen naramon dairi ka tirang na resesan meruru akin na tirara to kita yang anira sepangara demon dairi ki jamara ke ngayan tira baya nang kakawa ki emane biakin dai ibukin te ara to kita yon jamara ke asinari ururinga Tirana. Tira baya kite nuang kwana. Camara ke oyai baya karang kakawa kaya mena inanona. Asina dia nururing apa? Na dia ini ay te tausan tira pada. Na dia ini ay te may bakon kanara te takakora-kora. O na dia ini ben ay te nanda rey. Kari kirakian dapat araking ay kan na bayaran kakawag sinariya nururing akane sikata urawat siya marake o wane ke ngeneriyain gidi meta ngwat siya marake pangaya nang dawata narari anay bobo kinakon tira pataking ora ka wawan tairi tirang kona takakamakuriking kana sisan na marake o ngay tira pata yak tangiriya pa kana sisan na marake o sabihin ni mesuke sikarawiran na oriorira tangiriya tira pata pasinariyain kakamakuri payaw nga nagsuku kanara ari na mga ikoy ko pa ay mga tirari mga te fet nge na mga karika pa tiora ka na nakon sukura ilarigin piritorake awan te tirari te ponganan tirari takakamakuri Takakamakuri ari tangira kari kana to wanam daura wa ngaya na riai ni bene te tiran nawaking kana irion nam daura wa na riai ne ben rion ne ben mawaking pati tayari ko kakamakuri o yaki men to wana kanam te to wanam daura wa yaki bene to wana mawa ko na uringa pangaya e mga na ko ni goy ko te tirare e na ko nen nakawakinaki ngaya tayo tayo nakikita wa akatayan lose weight o wanta ka nga pa anang rari anang kakamakuri mamani nga titera to wana ayara rari
Tia marage era ini kakawag kunata maisin kanam ako nata maisin nam nako kiyamawa ako nata am tay na marage era ini kakawag kana ako mamarage dirare minte isua ako nata ya pa ya kiroire yan ang kwat ya wai suwa di kanga ti tayroi na marage ngaya kona ye ni merurung saksi ngaya me ngaya itangira na tira pata ke ko kamerurung ko exercise o ngaya mga kia ko exercise hari ya ko nera kumyono keng ay mga tangira tiran peneriye indare ni kakaberen sen tayo na ko tiran no ti toron patara pa na akit kanga kana ye pa ka ana ye ta kanga keng alis manebe yang kita irik men ti irik ya yo o warato akita resin mga meruruakin na gisinangurakin na nanun ti irik ya yo the sunshine ke otantay keng ayong kanya tirare ara to kita ari ngayon na mga nganira patira yara kaya ini kakawag otantay keng sinori ay kay pa otantay na nakarikipay ti Yeswa o ngayon temon pa ya karika keng otantay ska kwawa pa kane siminan tiro tong awagya te pa esko na noria pa kane tangay na oy inang nuota kaya nganira tirare tiyo tanang temerwa sinakona roin dare ni makuri ke nakona ko roy awake ta kapaya nakona ndike nakoira ane bugina to teso yang anira ba anamon kariki pai pa otan tai keng oya taya pa rain bonga na keng kana konora buburan tai keng kana stata raya erain numarere ke mepunte pai rain bubura ke keng kana sinora rongorongo na ke ang aya ruap mete nuwa te milion te meire mente purani sa simena yai na konterare kontai ke Oska kwa wane pa bangaya ipiri na non wanwa te minisin kaya ro na be yo tandai geng ane terare ana nakariki pai te aswa asa ki kona nare niyang waya bakane kumanganang ka niyang waya ka tayan pati kangan de yan no ngaya yin te akana te bai para pa kuna kunan nangar kwa kunan ka niyang waron na nakariki pai te aswa papunan aron na nakariki pai te aswa ya sandare karoya geng kana sinura na be tandai o iri ke bakanga ko na yararari ara sola keng sinang kakapaya ngaira kain kiri besa pangaya o tantai kaya na ini kura-kura o yan ang kura-kura kami na nakin na betanan sola pangaya ri kitirari pain dari tepaya ning kakawag pa iwari iri ke yai tirari arun ta kapya man keng o tantai ngaya ka nga yara na kipa ay yara sola keng o kana si sinoria o sa ek si bonga na ko ira keng ngaya bonga na pena kun tanan rari tanan na ro ka keng yang ana roi tirare ti merung tiaro ka o ina kuna ni mga karikuwa o ngaira sina mga kuna na wan aro ka kan o ngaya o kyo kina tiaro ka kanya no tantai o ngaira serari sanara te ke gari na ngisa ki mentiran ra tanan na ro ka o men kare te ke gari ya ki roi rei o ngaya yarari ya kanya no ya tiaro ka an naro na ke sina no ra tirare ponganan te paya te tirare te sunshine ke otantay na konda patar otantay ite agina ke bakane yarare kumina yan diri ngame te tayari epo yan yon kunim o kono pun ben na megina tirare ta kapobuwe ke men te tayari enakote otantay enakon rare epuer na patam ako nataya pangaya ya kona na ben ibitagi otantay yan ke te sunshine akon yara na ki baitera ay tawai te mendi kakwawa ki ba aneng rawata tananuani kai beni kai ke ngamarage ay ka ako nandikin teran tawai te mendi me tawai te mendi ay nakarigi pai te Yesua akia bona kosina ko na ni mena yan teriringa o ngayer ki ne be yan dare amwai te mendi ke ane bonga nan terare otantay na konda batara e konan dare ana makuri aneng inang kurana roireina ay nakura na nakon karoirea aron nararare kunira keng ete agina ki kai pa unai ni ki ai akara ayo no pi meni mewa teriri ki keng o ngai yang kwa kan tani nga ki pa na rawa tari ka yata indare me mena yan teriri nga to ngkwente tairi ki yo ta ye am amunai ne muni mane o puni ngai na ba ka si ngongora keng inang kakawagi kuna kakamena yan terare no tan tai
tira bakaw king, o inura ki ba, inura ki ba ka, unay ni, ki kara ki hag tegi ni kakamenagi yan tiriringa, o iri ka yaway tementi, o ngay ako nandaray, ni meaw ti tiraray, tanani kiris may yan te kuniking, pakuri nga pakunim mayo, o may yan ay tanani kiris. O kiris ay kan ni, kanaya ki ko nandaray, ni menina, o nakunan na mga kanila ba tsiorak, o te vitamin D ki o tantay, kana ako ti metuan daray, tataway ko, o ngayon nakunan ng ano ko tiraray, ti pitagi, nakon kunim, sagi nakon kunim, o puntay tayim ki tarakim, o tantay yan ang kakawag iging, sinaururi nga to, ngayon sagi nang best sinang miya ka tiraray, ti tinakuan ti diri nga uri nga king pa tantay ra ini kakawak o me sa taya na ben taya ikay pa ikura-kura na be tirare dikirakin ti kapubuen taya ikay king o ti pa rin kakawak kunariya indare nataroy amtay paningay ako na riya ini menayan ti diri nga king tira po nga na nakana kuminayan ti diri nga king yakakwawagin na be ikay pa ay kan nakagiya ti ay giya kita wayarare vitamin D. O, at ay kay ka na barata pure. Ay apa yung metangge mesa. Awan nakagya daya ya kita udarare ya wai demendi ana ko nandi ya kagin teinda batay ya ni king. Tako ba akia tangira tirare na sinabi ana ko nandi ya kagya yo king. Mewan kura-kuran kanaya kita udarare tabaya tawai demendi sanang kakabaya ri ngaira kani gidi bes ba. Enang dawa tararare arawai demendi. Pautan tay, o skona noria ba, yan ay kura-kura, o tantay king. Skona na noria ikay ba, kanaya kita utirare, o tantay na koim ki amuay demendi, away kan bay, kukuna, anang kairota gidin da batara king. Digi kane, tanani kara, di kanaya, amon na ni kara, o kuna ataya, panay imuan na napendare, ay sakaron nape metuan din da bataya king. Ari ngayon, ako na nakatimetuate, mesiswang kay pakunariya ini kami na tirare o tantay pangaya anak ko na ni bubugin ako yara karaking tawa na karan na nun mo yung karaking tamem mesinam tawaro kung karaking ari akara tawa ay tuno bita pun diri kiking kakawag tawa vitamin D kataya anaya kami na yan diri nga bahanang kakawag pangaya anak ko na ni bubugi awan ako na rante meto meya masilis ni dari ni merurung ano ko na dari hindi meto na ko na ko king ay kanya bayar ini kakawak na kuya arakara buningairan na kana sinoria ikay yo ngayat o tantay ina ini bobo gina ba na kuya metay kayarare ay kaso kaking nakakwawag ba tiso kayo na pera kiribes yara ini kura-kura king o saksi ngayo yan ang kura-kura na peterare ito kurorang king Makana ko tibe to ni karoy. Ayara re yara to agta ki sasan te agna mente muan. Yon jamara ke yon te exercise yon te rari te moiran on te tairi ke ayu au tantai. O ita ko bana enanang ni bobo ki na koim. Ung kwere ye te dia tata na ram na te tairi ke ayu. Tongki ako ko ngungura me yan te ten si ba ye rom te ora ken te soka. Gere ko ngungura yon Hope Radio King on Facebook Live o terare de YouTube king paya kaya na ini kakawak o wanang ni menen na nakoy o nako hindi tayo di kayo pangaya ka na stimya to ni karoya o ngayon ako na nanganira terare temerirung anda narare ana ibubuo kiti ara to kita terare o tantay Kuya ko na may ginatirare ti ora ko sensuanga ki pa ko soka
kuswanga kita iri ke yo pa kunagi da rome pa yai pa yai ka na kunan dare ni bobo kikeng tapay na to wana ning kakawa kinabe no tantay sa kanyo ko bunna ko nikabiakurewa ko minen kami ano ko yan tay keng ite kinaki ba kana ko mga rang ni men o ngayon ang mga kunan dare hindi ki ora kay kanya keng tangila pa ko na merurong uri nga keng yay bahaya ng kakawag suwana pa menda o ningaya ko na riyay irawat itay ako na riyay ni menayar yan diriring aging meska kwawa pa ti anak arigibay ti aswa yo tantay anay ni menena o ngaya ekarawaya o ngaya mina ngaya sinakunan natay ay min teranda tanan kukune o wanuragi pangaya na inibonga na aron na nakarigipay ti eswa sagsi ngaya bugin ora kay kanin ngaya irigirigi na bemetana ora kin tanan kun ska kwawa pa ngketo ye ora kin terare ye ora kin kunim nakakin tanta ni meto kuni tengongogeng ay kay payay ka enang kakawag na koy kunariyen tataway ko yan tiniringa pangaya na kunan ng ano ko terare temerirung o na kunan ng ano ko kunim eta merwa inaibita tungungwan na kundera ti kun erang ta merwa geng ngayon nito enang dawata ti kinakanaka idora geng away kani anapong anan de baya tay sta ko baya bunti na tay nagya ponganan na mangaya skarabati eswa narun na nakarikipay pangaya pun karoya ibon bugira na bangayra saksi ngaya mangaya yarare era ini ponganan na be ndarare iro yo metari ako na ni memesu geng ni digere gari sesan de akin na terare takakamakuri geng ane na be nin kakawak o ni digere ke otan tay ay ko tagi baya ikay anak ko na nangano ko roy te mesu roy geng kaya ikangang aro ni mesum uri nga otan tay pangayan ako na nangano ko te merurung roy geng yesa na maniwayan ti tayri kaya kanak ari gay ti yung mong sari puno ti meti kin ako imkan ako mina yan tayo ngaya kasi na ko nan tayan o kawagin na kin karo ko gi era ari otan tay kaya mo nan papatirir ka ki onki yaga pa na mo nan do ko pati tayri ki o ako na nusin ako na beterari te pa yan ngayon ako na nangano ko takani mesugeng ilang ni po nga na terari otan tayo na ko ilang ay dare ako nandigi memesuran tayo na ko kangangaro ni mesura kabesa tera takakamakuri kabesa kanakin na marakay kaberens na moiran o ni ko tagi me otan tayo dirare inte kukune na pe te hekina ke bangkwana te buina na konde men me te minis an yang kwana taun na pe bukin dirare amwai te menti na ko ira ngairan te iri ke yo anang kakawa ke ba anamina roy kunim yan tai ang inte tai kana si sanganga te iri yon to tai kayo ti si strike tai na ko waka ngaro na me ite hekina ke kuna kun kaino ko me te hekina ke kai bangaya ineng kakawa ka na ako pun imina rin na mouse mera ruwa me wameta kupun ko na nabutam kunika ya kupun taway ko roy geng meta bayaran kakawa ko na mama ni nga kuna kuna ni kanima param kaya kuna sun class pakauring apa yay kura-kuran terare otan tay na kuni metam ngayari sak tangiriya pe ina rota ki metam matay ni metam ngayari kuna erare kuna riya indare ni parano ko pe ina yay tenu kaya ko kirasin ko ni riya na meti kumina yan tay ya ururing amda pandan dari kim parente tayo ko mena yan tiri nga tira iri ena ko te meono geng awan ni roy rin ena ko te meono be ena ko te poisin ang ko na mga riya ko andare nikabuan ne be min terare te tiran na rin ako men te meono geng me ete akina ki kai pangkwa te ne bui roy te minis geng te ne bui te minis o wo te tai ako na riya ni ko roy ke te nunga te tai na nun te wi ki geng kana ko rin ya pa to temuan pong kung nauring pa temuan pong o to kanimya pong kito titandi king anang kanya rin kakawak pako na rin natay pangaya roy tau roy mo ay demendi kiotan tayo na rin pakanakon kunim kung nauring perang dawat na ipupo ka rin sa santegin na inakanakot na anikiris ipupo kiro yung ametay kaya tatan na rawa kaya soka king o ikiki yorakin kunin
ra ang kwana re o meta ke ya apata ara re aria aro aria kangaria apata yang aneng kanya nang kakawag ko na rin nataya ka na ako tayang baka nga yagi nang brown kunim ko agi nang may nay na may nga ipata kunim ko na uringa ngaya na may hindi kam tayong terare yan no tantay pa ngaya na makuri roy pa o metang ko na rin apata ngaya inay ni metintin ging kunya na inariyain rare ni may hindi kam tay payongon din na ko roy terare o tantay are inanun kunim buwe o ngaya payay kan na kunan na kami auti ging tanani kiri sa ken dapatam ada sesan dia kita bakane mga nang dio o ngaya tira na riki ene mga kunan di kita nani kensa king ti kensa to kun no na ki mga nang tararoy aron rapatara king tinarori tabi wa diriki na rari punganan dara otan tai ke te sunshine ako ilan tayo ayo kunan nori ay kan ari sabon sana ni manewe tabi wa king ena kunan ka kametway di ra king o sa taya pa teri roy pun ngaya roy anarari pun anga okan rapatara ke ngari ngaya ya kuna nakamagura rapatara saksi terare terin rapata mangaya tanan masire sinabe ngaya nabe kane era are kura dibikin terare eri kira na vitamin D ya ngaya na maguri roy ya na kuna punna ki kuna rare ndotak to ngai rare engkai to tene buita punara diri ki geng wa buita punara diri ki nwera ke uringa pa kana ko start na mangkai terare te kutatawai ko yan diri nga oy na kuna nabe nanganu ko oy nanganu ko ri terari kana ko monda ni kara oy nang ka ngangaron terari rotakin we mare ya pa kana we mare kwa konan rare na kona ko king ane terari punganan taya nin kakawa ka sinari nururi ngari king sinori ay kay peri ki paterari ngaya di sakatugi oragin kunira ay kakakakura king ipupugin ako ni metara king o metari to yay agi tawa ya vitamin D me kumina yan diri nga ngayan ako na napendari nang ano ko andito ko ita nang anora kay king ina rare nang ano ko tirare ti kuna kura rigin rande ni ko nan ran nang ano ko te mesuro ay king saksi ngaya me ngaya nang eneng ta mero na bay bukia na kia ti meto anda ni kan lose weight king ngaya na ba nang kura pare ti fat ya na ko mente tirare menteri nga king anya nang roy re saksi ngaya o metare era re ay oragin broya king anang wawari re kitarare dia tatan daraya da vitamin D ke otan tai enang ni kakawak to kanesa ka to nga ba da vitamin D me tirare sa kaparabure otan tai me sa to nga ba dira te pay da vitamin D king da vitamin D enang ni kakawak detayare kota ko ba yaki ko nandi ke buon na vitamin D na mara kay ka parents on detayri ke yo skauringa ki kai anakari ki pai tiaswa ayo tantai era ini kora o era ini maka geng una ti meto andare kamera rung ko na kon tataway ko yan diri nga geng ngairan de tayo yo to ngaira re sa sakara geng uringa pa suway noimi kanang kay pa kuwagin ang kay mendigin tay ngapong o kuwagin na kanam ko katayan ibisan na gimakanat ya marang akiris peni kaking amara kay kara kikin anak ko nan mga ano ko tsura ki o katimetwa ti kakamakuri tungayra ri sakara to sa ko nan wog na yan ang ananaw kawaira uringa ri yasan te akin na terare tupina ti minisin tayo na ko siya na te brum ngi ko rumeng ko yagi to utan ako myono ko tayan pati exercise geng kung munik o men bayay kanyo mga nimekin te mo tirari tiran o ni de kere ke mera are otan tai o ita ko papahin ka banya ngoy ibugini merirungim awane geng kana sinora aron na narare anak te karikan bai te to wana ke buna te nuwa o ita ko te beke o inora ti oda te so be roi roi o kara uria te oda metero te so ke awan na kariki bai te so as kauringa ki nanon te
database yo esa ngana giro ya iro nara toki ta yo uringan temoni ngapong dikente ngapong ke yakin na kona pendare ni mena yan deriring again ye ta men na ta ko yasisira angin de dai kana ina na kon dare suso yan ta na ndo community ke ta na ta pun maguri o kana ko pun ka ro ne maguri yan deriring ngame itege ina ke pai kai ro ye pun tangira ro ye re ko pun na ko na ben suko yan diri nga na kuro roya minis ora ini kakawa ki pa ko nera are ngona kona barani ko ke kona kirasi ni kona ye yam dapandan dari kim kona kai tara tirare utan tai tibi meni mewa ti minis o mga tibi meni mewa ti minis sindan na ko ke o ringa re irawa wo wa te tai nanon tirare kona ta wigi o kona uringa re irawa are a minis irawa tenebu te minis te tai ngkai kataya pa tewa nuwa ka nga ya buye na ko yan diri nga metita ya re rang ni buye yai kunim ko mga menan tewa nuwa me ya kinang kapubuera te kunim ko na udinga pa toy teran duwa me ka nga bonta merwa tewa ruwa imerenen tewa ruwa na kon tewa tabuina ka nga ikan ne tay yang kwana ta merwa me ka na te tay ko mena yan diri nga tewa tabuina me rang ni kapubue ko na riya na ki mena sa ko na ki menan te tayan pamina ena mga kona nurwa tirare kunim geng o yai payar na urwa ki o ena mga kona rare hindi ke paite kensa o wane rare ara rungurungo ina nunde te tairi ki ayu o tantai ki ara waite mendi e kanga ngaron kabuwakin amwani kay me kana mena yai te waite mendi san nangana kya nakarki pait o sinerare sinakainira sa perang datar kurapa tawen nam kauring na nun tayo kayo kay kumanganganira na beta kauring yon te white mendi kiyo otan tayo yam kariki bay to wea sa te to wea pa amenin ang kariki bay to wea puniyay bugina na to wea na ko o sinatim meto na ka kami nay pasangan ni meron bigi kay sasan nora rongorongon tantaya ngaya rawai temendi dari kami na rawai to we ngaya dito sway to we pa kuno roniya pa anaki yakin na to we o na bundo ngaya ke yes menena te terare te wai temendi pa ngayam pa inorak stay na ko imbay kay nandaran ni Yesu Kristo rawe sa kameo amen. This. Oh. Ay nang pa ni daragdan di health na rongo antayay sinang na kon di team song. Ay kamatayon ka pa ni araw-araw kikimay pas sinakanakuha ti team song. Hey. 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 Oh. Hey. Nakani mo. Hey. Teka ni team song.
fellowshipportal.com.
Ikantay kinaaran Yesus, iyon tinagutira babata, nakuyakiru, kay kina Yesus. Oh. Aya, nang narabati team song, area kain. Korobun ka ba ni? Tayo, nang tauroy, nakon na aramin bat, ari di takabara-bara, mayroon di taratak, hiroy. Ay, main sa siya taratak, ay, tauroy ay, kaya kinakon state.
de yung mga kamauring kami nabantay di kayo rakorak. Kamda pa kayo montahin do ko as nang karaw de kan de mo nabantay di kayo. Tayan ka nga ngay kali nabantay di kayo. Arakanta ni ka makamtan ni busmaan ni ka pa nabantay di kayo. Imagine sa akin ako na naratay ita ba yo tayo umiya era kanime wan kain tayrik inanon na ko ngora the korobu for Christ kitatan prophecy bukin takawa bin matawanan sensory. Sekarang udah ada lagi. Sekarang ya ada speaker ayo ada nak roy na pa kam. Nalakan mawa ntai dik ayo sinatatan ka wayo anta bayar stagin ang kiyapong tuwa na may bokon baya takay sila. Kana dik takay sila nabong takay sila ng wangkiryo. Takay sila ng wangkiryo. Sasa nora na mwanda irei. Takay sila. Sila kintakin na takay sila tayo na kumay. Bugi na pa, yay tiba yako kong oran. Bongay kakay sila. Bahay ni ka pa ni amon nandukuro kumak. Ondoro ko, karutuya. Inanon tatay estatan ka wayay, hindi tayo di kayo. Mga yari ako kanta ni ka ba? Kanda mga raw na yung kanina nun. Araw kong oran, inanon tayo di kayo. Sa mga risa na kong kanina. Takan tuwang kiriyo at takay sila. Takapan yan ni wang kiriyo. Takapan yan dunguro. Mayroon tiyaswa. Nako yan na botan namat. Tapi mau ada atabus. Yadan Phoenix, Arizona, Amerika. Oke ba tawro ni Debbie Williams. Marana. Tabeman. Ni mataruan to ani kiba. Ay kay to ko na katani kiba na ko man to ani kiba. Atani kiba ni baby sigaraw. Nay Debbie, timan na bakain. O kain na sim kan na tawroy madandungani ko babanang ngayon ako. Nakakaroon na ba yung maguri ni babies? Inanon teya. Ita ba kamasa nunorayo? Sa panan nunorayo ang tatami. Mayo ito ba yapandik? Anang kipan ako na kontiagya. Ito ko na kay kay. Agya ta ka ba na tayo? Kayo kita matarawa. Kipan ako na ba ito ko na kay. Teman na imuin. Nay Debbie, Yeremi na Debbie. Yeremi, ito yung bayabakan ako na kurak. Yakatay na pen kawara pata ng tiyaro mga nanang paisiriki. Pakana, nakunanon, dimuyarona, kiyaro ko inan. Mayari yakatay na nikabata ti yari kakin tiyaro ba nawa ko andok. Mataka po na ba eh? Iyapura na ba na tayo ni Debbie? Iyapura na tao na, awagya pa iyaunta ba na ba timan na. No, remen na may nano. Yan ako na inipo tetabuhay. Angge po, oya tong ina pa. Yakiro na ba na Debbie? Angge kiro, awag pa ya sisipan ako na ba ni babies hindi ang ayaron te dori. Takam na mino. Di kaki. Ayo, takam na ba yaman ko na nagiriya tani kipan na rin man ni Debbie. Ana trainer, no yan. Ay mo na trainer yan man man. Yan ora ni Debbie. Inori yan kayo, yan ora na ba na inori ara na bo na. Yata yan na pa yay ta ka mo pa. Ilo na Debbie. Manay Debbie, are pun pa teri ka na pa. Ange pa teri ka. Ato why are na sarili yayo na trainer ayo. Yata yan na ba ni yan ako. Yata yan na ba ni yan ako. Angge ini ano? Iya katanya na ban ko arki na kon Debbie. Diar ba na balang busuma kariki. Duona mapaka na tatayari. Oye sisibam. Debbie ya mena ya ni Debbie ni mabu ite mai rentiawa. Nang birumaka. Pakan ni Debbie ya kamako. O sakit pa ka maiya, pati pa ka mai garo. Te pa ka mai garo. Ya po ni kaya na sirikagi na ba na Debbie? Ay puntiake at yung anak ko na anuki ay yan na pa inikiba. Yan na parachute. Pare itong. Egiro. Ya katayan kaya na sarili yayon. Katayan yung meon na yay.
Ya pun kataya ni ko ya taya ba menana painano are menana painano. Ya pun kataya na ben ko maka antiero an. Onke ngaya mo nan kando koriki. O ya kapagena para patana the train ayo. Dero pa na kona ando koro ay derkin nei debi. Onke ro derkin nei debi ya kita para the train ayo me. Hey. Ay, sana makatayan di sa kan. Ako ni Debbie ba ya baby siya tamo again ta yaman makaparate pud ya tanong ran ta di kay. Ya mau ni Debbie. Ya uki ana pa ni kiba. O ya busir ka ni Debbie. Ay bon si to ware the trainer. Are ka me wan ta yari. Ma ay bon si wabu ware ki the bus. Tebi na wo wa te tegan o ire be mo an teba. Ma te gerai. The train ayo, balik na manatain. Ni kana ko ano ba inikip ba? Ay mga tanga kina ko na pa inikip ba? O ere ke runo ni kagin na kina putawan. Ina no ikage. Bro,
Ngai sita pena bangai ran tataya yo ni kiba sakia taya ya sita pena bangai ni busmakan ni bata tirigagi nuwa ko na kun tata buana to kiya no kun jawan bayo sita pena bangai ni yang wa sina kiba mas sina wa ko manduor kagi ni bata den tiaro asrang bi ma ko sakia taya tebuwa ka mar ngorong no na ba bani ka bani gari kin jawan ba tabong ayo apana ni kanene irigagi na kun tokin ngorong John Naba, Asmena Yen that I Tayan Mai, Makuri Kaka, Matayan Urubai. Akona John Naba. The Rita Yarasito, one young woman, the air tap and Parikagina Pantay. Tiraure, Yaran Goragoram, Doshu. It is Matuan Karawa, what I had on the day, Tapana Kaka, John Naba you. Ito pera bandigan may sinuwag ni kageru ani yo awan John na bayo. Tebe ni pure kay punta pa indak yakak. Inanon John na pa na basi menaya hindi tayo yo. Now, samen ang detay erang ni kanga. Sa tabi ni bata tirikag na kuntugin John na bayo. Mayarang ni mon na naginori John na bayo ang tabi ni kikirikag man kikirikag ori na. Ato wang kerio. Enana kon John na pa ni kabane. Enano kon na pa agia tabuagin ko ay. Anne Bugina, the one area and area in the bush in a con John Nab and Capane. By Bugina, but John Nabayo, I am one and Dogina. Yayanaka with Joshua, and a Coroyanaba, Inugan Garo. Or Sinarina no Dotan and Taigayu. By the Capane. Aben and the cat on Nab. Sit up and guys, Siberigak, Sagatayaba, Sinarapota one night. Matogin John Nabayu. Yay, and a camel Joshua. And a walk in Ugan Garawa, row. Or a cantaning of a Sinagara get a camel way you and the tire irrigate Manayaki. Sinamist out. Again, I am one and knowing me. May I set Joshua and bide at the wagon camel. Putting a Yarayan, Joshua, yet that the boat and Nama the Bayapan, Niminamino kind that I Nakon Tokina. Yet I am Angdokon. Tokini kawaya million no amatan John Nabayo. Nayaranga to Siberika kita bewa te kani manda sinarape dokin tetay. Sinarape dok. Yes ya Joshua. Nikata uro ta kawai. Ana pogira pa sinakona yain. Nikasa ka robun narabay ni kita. O sinagi kabon bay. The cautious. The boga the cautious. E kota nakabarian dongon mo Joshua man takakawag. Te kaisiran dongon. Joshua, yaki to kinakakan ako na nung imain na kita ba ito na? John Naba. Yaki ko na yakar ko na ba ito na Joshua, waki na kauring na ko yan na mata. Yataya patapaya rin narik, inarosi, mew yung matay ka mais, Joshua, inariyan ka na ko kauring. Matakatano at matanong, ntangira na ko yung mata pa na perin katawroya imainan. Joshua, tangira, itangiri yung mana maina ika, kami, yung ngayon tatay di kayo. Pasina kamewag. Imain do kung takanganga. Akora. Patangin ko Joshua. Nanatay no, Joshua. Ikara ko tunong no, ikapara no, tebupo idadirik. Suwangi yung mataba, enangiro ko karaw. Enangiro ko tiyak. Ani, anam makurin tangin at Joshua. Ipon ka na ko tunong na ko no. Oh no, ikapara nako yung mata. Mandokin tatay sa tayo. Siwa naman. Takorak. Ay kakamewag. Tanong nga. Takoy. Akia. Akantepe. Mediteran na ako yan. Awan na bugin na. Anang kakawag. Ngay kasi meon. Bongay ka kayo sila. Pasal mga tarana ba takawring ngayon. Paano mga nakoy na ba? O sinan. No ba uwa. Sak. Baka na sak. Itakin na Yesu ba aron do ko na mind ko na runda mind do kon tiya kay no. Mayara nang kakawag. Basinariya inung tarantekan ni kauring. Takaway ayaron na yu. Tako ni oto ba. Takauring na ba mind that tayo nung nang ito ko yu. Na igupita. Kana ko tayo yoto ba banana ko tiga kay pangaya na kami. What the bottom
mata. O sa kita po na mata, maanausu na pa mana parunga, arerang danin meun ta interongo, arang bakaron na ikubita. Yok hindi o to mans. Tiyaga kinupayari kayo, tapayan ang idiki, takauring nga yang so, imay na rik. Dano to mans hati aswa, yang ana pa takauring, takatauray na kung tiyama tataman na, ayara na yuane. Wala na babesito. Ay, ang anak yun eh. Timuhan na kuhan na ng kakao. Tiro kuhan. Kuni nga iya tuwari takaka. Inano ka ba niyan po kinta para? At ako siya sa Diyas wayasan na nga nila. Tinungo nga mo bahan takakawag. Pasinatay ang tapong ngay. Nayaron na ba noa? Yota ba? Ay, na babesito, nayabong. Ikakawag. Ayaw pa na nakay sila nung nung Diyaswa na ko ila. Anakay sila nung nung Diyaswa na ko yung na Facebook page and Adventist Hope. Our YouTube page and Hope channel kiribas. Ayaw tulong nung ibugim. Datay kayo. Ilang ni kakawag. Tulong nung ayaw. Pwede mayroon Diyaswa. Bayatangin ko. Makunong. Ayaw pa kay sila ng wangkeryo, inanon tibog kaya to causes. Amuan ta kakawag ibugira. Hindi tayo ay. E kung niyakin tibog yan, to causes na makuruan na tibog yung maaw. Ay, tako tayo na, ay, nuna tiyan na taman na, bagi-bagi pa inuka ni Karawa. Ay, ay, nuna, to wangkeryo, ari aki totoki. Sa agenda, ni katopong, inanon na rin karin sa ikakakakuro. Tapaya ng kakawag. Sinari na nun ang dairi kaya. Ayaw, antiya ba? Ano ko yapotan namata ni kapanayan, pero nga, matayan tete, manatan namata. No, tulungan kayo. Sibugin tebo takitawana. Sagi sibugin takuru tawana. Sagi sibugin tiaba tawana. Terong orang wai bugin tiwan nama. Kabane. Ibukia anoma tatiaswan kabane. Am ko ya ngai. Ino kani karawa kana pont agi ba ana ari indo konin na ako ponderong akatabiyak terong ada kapanan nuwang kiriyo terong wakata nga kinakontiyon na sa kisama pasinariya nungoy tirata ba yan arik ato ay nakatauro ayo amatay ay tinungurong ayo an panura ta ba yan arik ayo ta ba yakariyak to ko just bimawa na ko bimawa oy tara na ko onoriya tinang may naina oy taka taman na yon tinang ari yaron na sintiyo amata sinari sala ko oy ay te ba unuwe ato ko rayo na suna oy ay te besin ko wita inanon paina yun siya na ko tiyan na teman-teman, mani apa tiya siya. Oy, tete, ante pa na, ako na kung tuwari, taka kayo, ante nang, oy, kangay, kung nakari na ampis, ibo kon wita. Koroy, payar ko tayo to koro wita. Payatawa, ante pa, antayak. Raw, ayo to pa, ayo umakiyay, tinong ayo to pa, susungan pa, sinariyain kay, nungo, tinong at kapan ayo. Tuwang keri, ayak ito kinayo. Papukintara, enang ito ko tayo, ante on na pa, ayo to kapan antay. Yan ang loko to doki. Yan ang loko to warang ayat isa tayo ito ang nabayo rabo ni Yesu. Takapan yan tayo. O to wari taka yo ante nang ekari na nabisi yo ante pa. O tayaki pa no ante pa. Yan ako to gina. Ane te pa yan ang kakawag. Sinariya yung tatay ay nung takawring tatay di kayo.
Tira nanon na to cautious hindi ka nikina at tayan doa ke Korean doa kamasan nung kay ko nakiyari tagin na naman na ramuan kapara-parar ke tagan te duwita mate sitania ay kapara na ko agin mata yo tabi manimawa tabi matanu ate ke bana tenipi marwawa o takay di bay ari unigi sitania teriaporo o pongin te tay tugin non naba o tantay anera no ayo te bayari ayan no takay di bay pun nga ya unuga te bayya puaga kan dion naba ayo karena ba yai te bayya karawawa te puaga kaya gironi ya kadar mana kanter nga tiaswa tuware puaga kaya unigia takay di bay takay di bay ayo unigia sinaria inatan elangin ako togi na tau teka tebure elangin mga kaya tebure tiyan na bayo takasya se ka para ka wagin ni Yesu matakani kinayon ko ni Yesu ntaya ka panian wan tiyan na bayo ayan ko nung ano ragat naman ikataw roy yaman main na yaro pasi roy ni busimaya okin narawya amimedong elangin ako tabong nga po raw ay nango kita Kristo as penendon magin na si kakapara-parahan tayo na kung naratapon kapara-para. Anak ko tagi karawan mimitong hindi aso ang tabong hari akakan na to. Yaro kung togin natin tao teka. Ano tao tayo katiburi? Akyan mga tiburin tiyo ang nabayo. Yagin mga tao turo nila. May na yogi Yesu kana ko turong-urong. Turong-urong arang nikakawag. Nakataw roy yung mataba. Anariya yung tao roy barang ina kung tumuyang ariyasan ka tao roy bugiya. Ilaman ibo ko raskan na kung tumuyang ariyasan ka tao roy Yesu ibugira. Ita pa may sirora. Sing tatang ina karawa. Sumumutaya ka ni karawa. Man ititapo yasan ka tao roy duwa ibugim. Oy no ratian rataman na ba kiba inukan ni karawa ay no tuwang gerio ariya kitutok. Hayo tuwang gerio rapatan tuwang. Sinamuan tayo na mo tamuan taberan tuwang gerio. Imana sinakon tuwang gerio ariya kitutok. Anano ngono to kausas pundong ngono tuwang gerio. Tiro ngono wa kakukuray pa. Ako na ni kaparaki inano ni Yesu. Ito ki takabuaka kaki. Ato kita yan buki-buki. Awain uya tan buki-buki. Tuwang gerio pun tiro ngono wa rori. Alang uro ki ana tau tubure yoya. Ano amata Yesu. Para na ko kapepe ikatawira. Aki ko na ni mga tawiran. Ito ko na tayo kapauron, kamata tayo. Tumuani ko rin doon, tumakuro na tabi manimawa, tagibutin mo, payangan kami mo, ariyangan na ginaba. Payamate Kristo, ibugin na rabure. Nayaron tayo ka na, hindi para. No! Ayo! Tuwang kiri, araman tayo na ginamayon na panarili Yesu. Payataw na tiyo, ay mga haus, hindi ka tinibong, nayaron tayo ka na, hindi para. Tuwang kiri, ay agitutok, imate Kristo, ibugin yatan bure. Ibukin na rabure nga iray kain ka pa na. Tuwang keryo, eboboto yon matin Kristo. Arakanda ni nga, iyang kan na nakaipangagi, Kristo. Ito ko. Araw na makikata niyo ang tapay, yariyasan ko roya, Kristo, ibukira. Saki ngayra, katayan ko roya, ibukira. Yesu, tapay yara ko roya. Inanon na kaipangagi, ilaga kamewara. Kaparaan na rabure. Nanong ang agiraw ako agira. Papun nagyari kita kawai. Anak ko na ni kami uwi at buton na mata na yaro mo na yaro punna kaya kita man na sinang kunano ni magin na kitiara ri kita wana naron na rin takarwa yabo turo betor man ako rag punsi tiara Yesu as kami uwagi patang iri yawa mata tiyasu ang tiara wari yang anak sinatiri kita man na yay payangan na gimat yan yun makin na menara kina una temew wari yakituki amen yun natin wata bin maano ayo de tekarang iskiroy ayo panan tiyasu ang tangira itangiri yawa mata ni kapana iya kitangira to yawa mata rori itangiri yawa mata ni kapana may kapwak papun na nawa mata ni kapana mayarang ko ya kung tayo kayo kung ura man kismuan wagi tayo kaparana nom inga nga nang utapot ako wagi lang itaw ba kung buwaka ka kung mew buwaka Yesu itangiri ko amen ane duwang giri wa kakawag tuwang geri wa yakdodo ki pa Kristo emewa kina temewa kororoi sinapena ni kakairi ni kapana ni mew ni Yesu ba Yesu epon mewa kina roi temewa kororoi 100% ya kiro kon tebure
yakiroonde bure tuwangerio yakidodoki Yesu Kristo mandemati ayo makoron na ba tuwangerio yakidodoki Yesu kanaro na ba siya ni magina Yesu kana siya ni magina ba yesen ni mati yesen mangaus yesen wala kina kukara o sinari na ba ni magina ba elam mango kina ba naron na teka ayo ndaki on kiba kiba tabay para yain teka ni mango kina taka uwa no yaki makorokoro tabay para na siya na yay kayo akasku yay kayo yepanin tabay para ayara po sumaya na pa Yesu ana mango yaki na yesen siya ni mati ibugum emati ay nako ay na mango kina na iko isway pene tapena ibugum petangiro ko bangunan ako na penariya san katoro ya ibugum demo yang are ayra para Yesu ayare tay nano kawak tay parat nano bakit man na ko roy bokoro sibenen buaka kan kaban sibenen nagikariget na buaki mayroon di aso sibenen ni kekeyak ni kaya anda kay bangagare Wanda to kuwa tuwang kero yak dodoki iwara ke Kristo na konta tama punto kuwa wan sasan ka para na kon tumuan dai ake ari ni Yesu asu ko yon na bay papukin na pa pun mako pun Yesu ngai ake na ni mga naterian ni mga katayan kakaya yai to tira no ni mag yak agi sugu pa hindi on na bayo pa sinatataro mauri hindi on na bayo arawe ara taro mauri ag arena ko karawa yitay Tiasuare menai gay. Aket tiasuan di on na bayo asinon magin. Apere ni mata tanta utera. Emate Nebuchadnezzar, emate Alexander the Korakora, emate Kaitara, emate Napoleon, emate Hitler, emate Stalin. Apere ni mat. Ma emau Yesu amen. Si Yesu emau. Kakaitara wono. Wana ria mai kai ni kangai. Apene ni mate kora kay kakakan na to. Ma emau Yesu. Emau Yesu. Emau am Kristo. Emau am Kristo. Ako na ba? Utangin na Yesu. Ako rin ba sa idea? But the Christian ko. Makanaro na ba ko agitaw anatekat the Kristo ane. Eki pa yan. Hinakanganda kinaw taraw. Amay seka kinaw yataraw na tayo. Amoy nga buwa kaway raw. At akay na no, rawat. Akakayan din taraw. Nakangani no matat na magin. Ay di manging di sa mo ko di sa kaginuwit. Oh, tuwang kiri ayak dodo. Puni kaya kana. E kaya ka amsisira kaya tuwang kiri. Pa Yesu punta kaya. Pa Yesu e kakapara pure. Pa Yesu e bibita te meu. Kanaro ba ko kan ina amata man. Bayi ka tau turun kon John na bayi. Singay ko na nga dito kanigay. E ko na nga kasi sila ki. Ina tataki na ki uang giriyon wen Yesu. Ayar ko na pa Yesu. Ane takapan ni kanikinas ng mga pungaraw. Wana bang andin ka para nako. Narariri yon nakikina. Mayay iteran do uang giriyo. Aka suwa girigay tain dedok punay kay paye kakasuwa kingkay ilo yangi ya krisan o sinanuri payara kay kasuwa kayarang kakawag bagay anam mga muan ko ako kita yan kuwaway ka man na kita piyaginak ayo to paya kakawag taruwa mana untay di kayo ba sina mga karawan taraya matibay yaman ay ro simenay nano nandatayay asyo siya katawi agibukin bongay kakay sila Ponte vete, ikanarik. Tuwana, ongin. Ano nang sa kin? Namba tuwana, kin tiong yapan ang suwat. Sindangan natin na buwak,
bayar ko na wana mo sikiteka. Now, karon mega kin deso, bayar ka sila mega deso. Sinariya ni mago, sinahan na dinabuagi. Bayar ko na wana mo sikiteka. Akam na taro mauriya to karawa naba marawa makopura genran. Yes, way kay sinaria intero mauriya to why. Sinaria intero mauriya polsi dia so ate sa karigi boy. Sinaria intero mauriya. Tirana non na maka dia so. O siya nga diyan, nakangani maka dia so. Tirana non dite ka maka dia so. Punta ba ibara ka para? Eka ka tara ikabere ni paikay. Ay kabere ni paikay. Yesan no mo. Papunna na kabere ni tier where ye yo amata raw. Ayo the duty of man. Ayo tabem. Spera ni mo yo ko kinte ta kayo. Basinariya ni maka dia so. O maka kinte so kao kinan na naswa kite buin. Ito da Bible. Sinariyahin ni kawagin na naswa diyaso. Kaya kanda ba ka tumakuro atin wati kiputuwa na nasu kung na tayo manuwa ka uray rin. Ika kawag ito kuno uliya ka na bakit ito silin ka kwa kakasina pa nagangay, kwa sinisili naman nagangay, kwa kimuha naman nagangay, akiyangan di. Inanon teroro, ay ako na ito buha ka kayo, teira ni kokira diyaso. Pasinong ngayapan ako na naswa. Ay no, Irayo. Aya. Ha? Pure. Nanona. Pure. Nanona punis. Kapitesu. Tira pas mawa sila. Yo barana don diasu. Tagasa de mawa de mawo. Ay nanong makayagi ay sa gayay tanan santo roy no ko. Ay kayo maday kasag. Sagi ko na nara nang ila tabay tuwa na kito matataman ng Diyan na ba. Ayo ba? Ay santo, gaysak. Sak. Papuntiya siya ako na nadungko ba ko isak ikikuwag. Ako na santo ikikuwag. Ayo nga na teka na. Here is the patience of the saints. Ayo. Akitawa na siya diya siya. Mauni magina ni Yesu. Taraya. Itiri-tiri na baigan na diya siya. Nuwarak. Nanateka diya siya. Kam na mga diya siya, kam na nga na tinabuhag, bayar ko ang nawa na mo sa gitek. Sinawang inapay ng diya siya, at kawawas. Sinanabuhat diya siya. Anarong anong ito kaso siya katabi agipugin bungay, kasi siya, suwang ina pa, sinanabuhat diya siya, sinangan na tinabuhag. Okay. Sinakarin yan, nanuwa ni Meura. Wanda yan wagi on swanda mauri ikakawag Pangairas tao ba si Pai kay punda pa tao yan pa itiaso hino matanda pa tao ayo kanay kanin at payayo kanay kanin mayo di ba yaso ang ila sinanaboya sinabuhat yaso nan karinian dapat aray kay kamato to abawron kamata tatakanda ni ngayo ar di abodoro Temani ko rin, tamakor, tapuin natin, kapitin na pinatawana. Nangay na itawana, akam na karoy. No. Pahay ni ka pa na si karoy na urahiyo. Ina na buwag yay des. Nakararap ba yung kinubuwag yay des, o pasipun na buwag yay. Ha, nanggan eh. Yay, tara, manakanda nga. Pauro at yakin na kayo at des, o inanundubog yatap. Sasaya karoy. Taruwa maro. Kay Krisa ni ngaira. O sasan busmaya duwang kiryo ni kamewag. Nanakoy. Ay wetera pa sino pa irong tag. Nar aron na sinama. Ni karine. Tira na pa sinangan na tinabuwag. Naron meura ni kabane. Kana silay tanan ko ware. At mo ko de binawan to. Kasi siya nga nila tinungurong wa katabi. Gay.
Am na taro mauriya to wari kara o maonnapa mamara o makubra gendan. Antay tiyo amat suangira pas sinataro mauriya today Tuwari karawa mo na mamara o makubra gendan. Loyim Yahweh ayeyo ngono nga katabiya kinte bongay pa kora yai kakwawan evolution narang ko arigina ke amata iya bubuat iya wate million deridik o kya pa ati tirana kati tigi mo ke da ngara ko ya kibana ba kya ba ono pati piro ki on tiap on ke to pati piro kya pa iya pati amata antaya na kan kakwawayo ayo kakwawa evolution Tira kaun John na bayo. Kahit tara na kariki bay Yesua. No. Yaki kandi ngay patamangki. Yaki iri man tamangki. Iri man bain Yesua. Karaway. Amen. Kori man bain Yesua. Meron ako putin mani ako putin nine. Pabukin na. Pakuha ki karika kinay. Meron tamangki. Yakariki ko. Teka wag di sa karigibay. Arap ni eu atapota. Yaro ko na word kita kayo na word mo kita. Sinama rin nanon mo kita takay sila mo kita. Nora diri dito na yon. Tibong nga wuwat ang atin tabong eran ko kongoran. Punta ka ni Yesu. O takan mo kita esen wak. Siya kita ya tapos tamare men mandiriagi. Sa kita yesen wag de musik kita. Sinakaparan ni nanon tariri. Ari suang koyonan. Yon dakan utang atin buah dirik. Yar sinari sana ko. Tama ko rawan tapi mga lawa tigi amwan maka. Ha ko wa mus. Ais. Ayo pun sa musiro ko. Pure Pure at Yesu na namus. Mus desamos hindi na bayo. Paganano pa iya na. Ay karawan namus na rin nanon. Mayasak. John na bayo ya kunan. Tara na pa John matan karori karano pa ipakain na nun pa ina teman. Yaki yes temos hindi na bayo. Ma Yesu Yesus na mus. Dano. Yesus na mus dano. Ta Kristo ang takasya. Sino ko ba ko na mekan uwan ang nakitok? Iyakitang iriya pa ko na buwa. Ani bukin akan ako tirungo ni kauring on nako yon tangira. Hindi bukin ato kasya. Bakuangan nungo. On natayan tatay rikiyay. Ito ko na nungo tamuan na nila. Tebebete ibukin busman tuwang kiri wari yakitutok. Ana nungo tamuan na nila. Tebebete ibukin busmayan tuwang kiri wari yakitutok. Tebebete ibukin tiong apa? Hindi tangira. Sinaria inyong apa pa ibukin apa tangira Yesu. Siya kinano pa sikunani ka ibukin tangira Yesu pa sinakota tangira na yung skawagin siya. Skawasa pa tangira Yesu. Paya ka nga Yesu wana kam tangira yo kam naira. Kam na do min na uswa. Te tangira ipun tumama Yesu. Yeye gata ko ba siwa wa Yesu. Ay ka sinenta kay bangag. Deswa na kon ramane. Kanang karaw sakit deswa bo. Ari te agin hek bo. Pun suwa ni kawai yak. Te pa ya mata tai ka Yesu esamap deswa. Si wo ma corona. Tanan mon suwa ke awa. Kuna tiya swat man dari kuna tay karon pay kuna mga taro mauriya ira dikin daswaw kuna tay atong aran aswam dakan diri kuna kawag na tebong nga tapos akan mo suway kawa ira kira kan tangiran daswa anas dangit ya sinakaro ikan sinagi aswan na gidya swat man Uno what is what
ni kirana. Ay yan nga na deswa ibugi erora. Ara rita ki erora. Kana stang erora sagi kamatia. Kana stang erora sek muana pai. Kana stang erora sek mata. Aya kinana pai. Are rena ri. Ikari. Suwagi onoa. Pun suwana ba kita buina. Sama bu yedu mi Yesu si wo. Ana no ngono mo nanera te bebe di bukin tar mauri an desa kare gibai. Bukin mewa kinan te mewa rori bukin kai. Sira no mo sikita. Eka kawa ki yu. Iro ro ba senariai. Nana yo senariai tau. Takai ro non te kare san krisan. Ina no takai sira. Ane takauring harang kakawa ki. Are te agina kin tuman ay sepata mo nanera are. Takawon man na mga rimwi. O kangay, yapaka baburo na ratakawa rin kakanda to. Hari ka mo yabotan naman ng kapanayan, wain to na namin ni Buro raw. Sanori ang kain, takawuwan ng orang ayo. At takawuman na narayo, ay tete ang promise sa iyo. Yan ang takawuwan ng orang ayo. Taramuan na na pag takawuwa. Baburo na nakuro, hindi yon tawara babera. Tawara babera, punti tabari, inon diyaswa. Diyan na ba yun? Hindi tayo eh. Iya pa ka pa. Iyara nga nag tukukuwaw. Ayo, ito ba iyarik? Iro yan ako matatiyaso ang tubong eh. O tiyaso ay iya nga takauring nga lang. Ito ko na tayo nakauring Yesu. Kung natapuyan tukuwaw, teka tukuwaw. Ay punsi debog ya tapay para ako ba ito na. Debog ito na. Kita teka ito na. Patapay para. Ngaya, takapan yan. Rule of faith. Suanti oni mega ta kapena kakawak hindi pa parayo. Pabukin na. Meron ka na kamantya na Yesu. Yung na tamakoro ni mewa tagi buwan wabu meru wawa tani meru wawa. Aya kamu ko kwenta pa para baka mta kubara kini umit mewa ya kitu. Opo ni ngaya re kosyo si buku raw. Te pa para boni Yesu. Te pa para boni Yesu. Punte teka. Meron ka tagi na yung na tamakoro to wana. Guess why ka kipai boni ay teka ke deroko ke de locos. Yeah. Amen. Termoro puntieswa deroko. Te teka ne boni Yesu. Kami untieswa. Tamangoro na tabi marwaiwa. Tabi mawa waiwa. Ay rumuya tiana na takatiniman. Ayo ay takatiniman na nila. Ay kanga ito pa na kurang. Kana termauriya teman nari tiyama tateman na mabuwana. Ang kana kanikinaya kiyon payna. Ay namuhay na ben nuway nunin tieswa. Anu kinakin. Tira ayat ya kinakikay. Ayo pun takauring ngarang kakawag. Iyon takan takanikina. Ariasan ng atias wanang kondiyon na ba. Ayo. O takanikina na ba. Riyang atiman. Pinakabungan na ang tawagin na ba. Kawagin na kintiyon. Nano na nabangay. Nano nararili kay Maras. Nakasuwa na konan. Matira wanang kondiyon kasyos na bimawa. Tiniman na nila. Ay kakos. O, takatiniman na nila. Yako taron de taro mauri. Panday yasin na taro mauri. Karena ako taro mauri teman. Ako kanikinayag na kanikina. Nga na takaka. Sa sama panikangan. Takos sa mga kono bimawa. Suwa taro mauri yate sa karikibay. Tapay yakawag ito pons. Tamakoro wawa. Tay taro mauri teman. Takauring nga kakawag. Takos sa bimawa kawag in suwa. Mauni makina ni Yesu. Takatinuan pa iya kakawag na pas na riyan na ba? Nori na ba? The summary ayo. Kay tungon ko tiyaswa, ikaw ringin pa sinagi na ganda nawagin ni kibetatan na ako na koran buong ikaw kayo sila. Patatan niya waking kay. Ni karupewa di kari sa isak. Ni karupewa na po ito naman na tiyaswa ay kagirisan. Dabong ay. Monda ka sinariyay na tiyaswa. Ano nung ko ko sa awa punti bebe to ba sinanga meura ni kabane. O ni o. Ira. Kita wala. Ete kira kira teman dat. Tete naman. Ya pun dek ka ya nang no. Orak. O ya kan met.
Ya pun kan meteo. Ye ite kanga. Ipain dapat. Iuruak. Kan wannan. Awakara to koro to kita. I mean to koro anya ke pa yeveni te tai mane yu. Ake ta ke pa rare na digin na ko ina. Mas was wangan to meraran te tai mane yu. Patang ida te rai bes. Hoya kaya kana pa takaro are punta ka dari digin na sina. Kana kam tangida te ra. Awana yemay ay pun ka rawag ino menagin ni sinag-ibay mo nga ngayon kasi yak ay po wala kibay mo yes sinapan haner ongi yan ay kinaraan te karo ayo ay mga tango na kundi daw kita araraw na kapan take it all if you need gari karabari datapog yari ko kota ita ko Yesu tamaw blood ni kapana simsim darani Yesu wari ponipugin ni kamawam raw ponipugin ni kamawam patangin ko da Kristo wari sinayon na kay bangaki ay inairan tatay kayo pasinamate mga yan kay bangaki sinamate meteroran nakiyay agir royin kapane sinamate bayo sinamate mennan waray kageroy ikakatigi po kayo sinangan na siyunin maginaki huwag ikan na nga na may umunta tayo kayo huwag ikan na nga ba yung nako ni Yesu are matibog yung tayo kayo on buksmaya na pa yung tangin na ako yung tayo kayo ano ba rin ka ba yan Ya. Karabati durungoro wari esen dekne terigay gunta tertageng roy pantani ngapay. Erike sebangara ngai de tanungora arige dokora kay ka mene yanditin kay ongora men tepono. Deyay yo sinaminan kapara senini tapi orang media kain bondik, kayak aku harus media kain bondik kita ya. Anda bahkan bondik. Hey, hey.
Hey, hey, hey. I love you, Lord. Your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake until I lay my head, oh, I will sing of the goodness. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. Oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good.
sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God.
Inanon nautay sosona ko Ay buhay nanon te mayuwe Meweri ki pate mete o tera vavata Antay ay na poka Mete buanga vete aqui Akurana iriki bakura Eri
Aya, sinangkara pa kain. Kundi, anda hindi naya kasen karoi dari kiai. Tayo sinandaron tugina. Oh, ipunde dia karigin raba-raba. Kahit daw ako'y may kabane. Ano ko rin ka kamunguran tatay kiai. Yemen radio. The FM the YouTube the Facebook. O ibon kami kabane. Gayon te bono. Yan te tint. Kasi naman to kami tatay kiai. Sa mga kusmain na kami na konting abong. Sige, mitay sa mga kaisbuo kinabigay tukongran. Dito tukongran. Suwakin lang kay. Basta na ba? Ay main na sinarapan eh. Kama tayokan pa rin tayo ka pa rin. Ano korak na raidwa. Nakuhaan ta paranta pa sina kainida. Kain bundigin ka pa rin. Ay ano korak ka pa rin. Kaya ko tayo marahin na konti. Paranta. Bugin ka. Kainara. Makabaisi kami ba dilipit tayo. Ang ano nga para Kemay. Ay bodiki. Mga kemay na ba? Ay, kamla po.